Naranasan niyo na ba ang maligaw sa isang malawak na kagubatan? Nakakita na ba kayo ng isang malaking punong na palilibutan ng mga kapwa nito punong kahoy na nakayuko? Ang kahoy na iyon ay mahiwaga. May ikinukubling kapangyarihan, himala o misteryo na kung mayroon ka nito, tiyak mapapasuko mo ang iyong mga kaaway maging ang mga aswang na iyong makakasalamuha o makakaengkwentro. Magandang araw Kuya Bari at sa lahat ng mga kasundo na walang sawang nakikinig sa inyong napakagandang YouTube channel. Itago mo na lang po ako sa pangalang Aldous. 44 na taong gulang at kasalukuyang nakatira ngayon dito sa isang liblib na lugar ng Bicol. Kuya Bari, ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay tungkol sa aking lolo na albularyo at sa kanyang mutya na yari sa kahoy ng sinukuan. Bata pa lamang si lolo, palagi niyang napapansin na kay raming tao ang palaging nagtutungo sa kanilang bahay upang magpagamot. Noong una ay nagtataka siya dahil ang kadalasang mga nagtutungo sa kanila ay ang mga taong may sakit lamang. Hindi niya lubos maisip kung papaano nagagawa ng kanyang ama ang panggagamot. Hindi niya alam kung papaano napapagaling ng kanyang ama ang mga hindi pangkaraniwang sakit ng mga tao. Sa murang edad, nananatiling nakasarado ang kanyang isipan sa ganoong senaryo. Dumating sa punto na maging si lolo ay inanyayahan ng kanyang ama na tumulong ito sa panggagamot. Pumayag naman si lolo at nang dahil doon, mas naging madali sa kanyang ama ang kanyang panggagamot. Noong tumungtong si lolo sa wastong edad, ay roon na niya nalaman na isang albularyo pala ang tawag sa mga katulad ng kanyang ama. Nabatid niya rin na maging siya ay may kakayahan din palang manggamot kahalintulad ng ama niyang albularyo. Sa yugtong iyon, gusto na niyang maunawa ang lubos ang bawat pasikot-sikot na kaalaman patungkol sa lihim na karunungan. Itay, ano ang gagawin ko upang mas maging mahusay rin akong albularyo na kagaya mo? Tanong ni lolo sa kanyang ama. Bakas sa mukha naman ni lolo na talagang desidido siyang matuto sa marami pang bagay. Nais niyang mas maging bukas ang kanyang dunong sa alinmang pag-aaral upang maging magaling siyang albularyo. Tulad ko, kinakailangan mo ring magkaroon ng sariling mutya, anak. Tugon ng kanyang ama. Naging interesado si lolo sa sinabi ng kanyang tatay patungkol sa mutya. Tay, ano ang mutyang tinutukoy niyo po? At saka saan ko naman ito matatagpuan? O papaano ko ito makukuha? Sunod-sunod na katanungan ni lolo. Halata na gustong-gusto niya talagang gawin ang lahat, maging mahusay lamang siya sa larangan ng panggagamot. Kung talagang desidido kang magkaroon ng mutya, kinakailangan mo anak na maglakbay na mag-isa patungo sa bundok na itim. Sapagkat doon mo masusumpungan ang isang mahiwagang punong kahoy, ang kahoy ng sinukuan. Salaysay ng ama ni lolo. Hindi naman maiwasan ni lolo ang makaramdam ng pagkarahuyo habang pinakikinggan niya ang sambitla ng kanyang ama. Dahil hindi niya lubos akalain na may ganong kahoy pala rito sa Bicol. Papaano ko po naman malalaman na isang kahoy ng sinukuan na ang aking nakikita? Karagdagang tanong ni lolo. Lahat ng kailangan niyang malaman ay itinanong na niya upang hindi siya pumalpak sa kanyang gagawing pakikipagsapalaran. Anak, makinig ka. Ang kahoy ng sinukuan
ay isang katawagan sa punong kahoy sa kabundukan. Mahiwaga ang kahoy na ito, misteryo at may ikinukubling himala. Ang palatandaan nito ay mapupunang nakayuko ang lahat ng halaman o punong kahoy na nasa paligid nito. Nakaturo sa kinatitindigan ng sinukuan ang mga halaman at punong nakayuko. Mahabang saad ng ama ni Lolo. Dahil doon ay kaagad na inihanda ni Lolo ang kanyang bayong. Naglagay siya roon ng tubig na maiinom, flashlight, pagkain at ilan pang kagamitan na kakailanganin niya. Noong matapos siyang makapaghanda, kahit na may araw pa, ay aalis na sana si Lolo. "O anak, saan ka pupunta?" tanong ng kanyang ama. "Itay, magtutungo na po ako dun sa bundok na itim," sagot naman ni Lolo sa kanyang ama. Napakamot na lamang sa ulo ang kanyang ama dahil sa kahibangang iyon ni Lolo. "Hindi ka maaaring tumungo roon hanggang may araw pa. Maaari mong ikapahamak ang gagawin mong pagsadya roon. Baka ikamatay mo pa." "Ho? Bakit naman po?" Naguguliminahang tanong ni Lolo. Hindi niya lubusang maunawaan ang sinasabi ng kanyang ama. Hindi niya batid kung ano ang pinahihiwatig nito. "Sa aking kabatiran, ang punong kahoy na ito ay mapanganib kung lalapitan. Lalo na kapag may liwanag ng araw o buwan. Ito ay sa kadahilanang ang anino nito ay may kapangyarihan upang makaparalisa ng sino mang tatamaan nito, kaya malamang na nakamamatay. Maaari ka ring masunog kung tatamaan ka ng anino ng kahoy ng sinukuan." Muling salaysay ng ama ni Lolo. Hindi ko maikukubling natakot daw si Lolo nang malaman niya ang nakapaninindig balahibong misteryo na mayroon ang bundok itim. Malaki ang pasasalamat ni Lolo dahil binalaan siya ng kanyang ama patungkol sa panganib na maaari niyang sapitin. Dahil doon, minainam niya na hintayin na lamang ang gabi bago umalis. Noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, kanya ring pinagmamasdan ang kalangitan kung may buwan na lilitaw. Laking tuwa naman ni Lolo nang mapansin niyang walang buwan ng mga oras na iyon. Kalaunan ay masayang nagpaalam na si Lolo sa kanyang ama. "Huling paalala ko sa iyo, anak. Hindi lang ikaw ang tiyak na magtatangkang kukuha ng mutya dahil nakasisiguro ako na marami pang antingero ang paparoon. Hindi lang mga antingero o mga agimatero, kundi pati na rin ang mga elemento na nagnanais ding mapalakas ang kanilang kapangyarihan." Huling babala ng ama ni Lolo. Gayunpaman, iwinaksi pa rin ni Lolo ang nararamdaman niyang takot. Naglakas pa rin siya ng loob na magtungo sa bundok itim sa kagustuhang maging isang magaling na albularyo. Tangan-tangan ang kanyang flashlight. Nilakbay na nga ni Lolo ang daan patungo sa nasabing bundok na itinuro ng kanyang ama. Sa ngayon, Kuya Bari, ay hindi na malinaw kung saang lokasyon ba talaga matatagpuan ang bundok na iyon. Dala na rin siguro ng pagkaubos ng mga puno sa maraming kabundukan na patuloy na nakakalbo sa kasalukuyang henerasyon. Habang naglalakbay patungo sa bundok itim, ay ikinakalma ni Lolo ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang tabako at kung minsan pa'y sumisipol-sipol na lamang siya upang mabawasan ang panglaw ng kagubatan na kanyang tinatahak. Noong makapasok na siya sa bundok na itim, ay naramdaman niya ang biglang paglamig ng temperatura sa kanyang paligid
na ikinapanindig ni Lolo ng kanyang mga balahibo. Bumilis din sa pagkabog ang dibdib ni Lolo dahil sa kaba o takot na baka may kung anong nilalang ang makaengkwentro niya sa nakakakilabot na kagubatang iyon. Sa kalagitnaan ng kanyang paglalakad ay isang malaking puno ang biglang umalog. Pakiramdam niya ay may kung anong nilalang ang naroroon sa itaas. Hindi na lamang niya iyon masyadong pinansin hanggang sa may isang malaking nilalang ang biglang tumalon mula sa puno at humarang sa daraanan ni Lolo. Kapre? Nauutal na sambit ni Lolo. Batid niyang kapre ang nilalang na iyon dahil sa laki ng katawan nito. Maitim, mahaba ang buhok at ubod ng pangit. Sa sobrang gulat ay nabitiwan ng bunganga ni Lolo ang tabako na subo-subo niya kanina. Nanginginig siya habang inihahakbang ang kanyang mga paa paatras. Nang mga oras na iyon, Kuya Bari, hindi na daw alam ni Lolo ang kanyang gagawin. Wala siyang alam kung papaano kalabanin ang isang kapre, lalo na't hindi pa siya gaanong mahusay na albularyo. Nagulat na lang siya nang biglang kinuha ng kapre ang nahulog niyang tabako. Noong yumuko ang kapre ay malapit ang nasilayan ni Lolo ang nakakatakot na wangis nun. Kaagad siyang tumakbo palayo sa nilalang na iyon. Sumuot si Lolo sa masukal na halamanan sa kahit saang direksyon basta't makalayo lamang siya sa kapre. Ngunit napansin ni Lolo na pabalik-balik lamang ang lugar na kanyang napupuntahan. Kung anong puno man o halaman ang kanyang nakita kanina ay iyon at iyon pa rin ang kanyang nasisilayan. Pakiwari niya ay pinaglalaroan siya ng kapre, kung kaya hindi siya makaalis sa lugar na iyon. Naisipan ni Lolo na baliktarin ang kanyang damit at laking tuwa niya nang naging epektibo naman ang isinagawa niyang estratehiya. Nung malampasan niya ang suliraning dulot ng kapre, nagpatuloy si Lolo sa paglalakad sa gubat upang hanapin ang puno ng sinukuan. Maya-maya'y isang iyak ng sanggol ang kanyang narinig na talaga naman nagbigay sa kanya ng masamang pakiramdam, bunsod ng kaba at pagkatuliro. Hinanap niya ang sanggol na pinagmumulan ng iyak na kanyang naulinigan. Sinundan niya ang tinig ng bata at dinala si Lolo ng kanyang mga paa patungo sa isang paslit na naroroong nakahandusay sa marahong lupa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Umiiyak ito habang walang sapin sa katawan. Nahabag si Lolo sa kalagayan ng bata. Hindi niya ito natiis. Sa buti ng puso ni Lolo, nilapitan niya ang sanggol upang sana ay kargahin. Ngunit ang bata ay biglang tumayo. Nag-anyong tila maliit na halimaw nang mapatapat dito ang flashlight. Lumikha ng nakakatakot na ungol ang bata na para bang takot na takot sa liwanag ng flashlight ni Lolo. Sa sobrang takot ay muntika nang mabitawan ni Lolo ang hawak niyang flashlight. Takot na takot si Lolo nang mapagmasdan niyang nagbabaga ang mata nang sa palagay niya ay isang tiyanak. May sa impyerno talaga ang kabundukang ito. Takot na wika ni Lolo. Kinuha niya ang matalim niyang itak. Itinutok iyon sa tiyanak sapagkat
bakas sa aksyon ng halimaw na naghihintay lamang ito ng tamang pagkakataon upang sunggaban si Lolo. Sige, subukan mong lumapit sa akin. Titiyakin kong magkakapira-piraso ang iyong katawan. Singhal naman ni Lolo habang nanginginig ang kanyang brasong tangan-tangan ang isang matalas na itak. Ang tiyanak ay patuloy lamang sa pag-ungot. Tumalon ito sa sanga ng puno at nagpalipat-lipat sa mga punong kahoy. Paikot si Lolo habang nakataas ang kanyang itak habang sinusundan niya ng tingin ang tiyanak na paikot-ikot na tumatalon-talon sa mga punong nakapalibot kay Lolo. Nang biglang mayamayay, dumamba patungo sa mukha ni Lolo ang nakasusuklam na halimaw na yun. Tatagain na sana ni Lolo ang tiyanak, ngunit nabahala siya na baka sarili niyang mukha ang kanyang mataga. Dahil doon, nabitiwan ni Lolo ang itak at flashlight kaya naging mas madali sa halimaw ang pag-atake. Ginamit ni Lolo ang lahat ng natitira niyang lakas upang maiali sa kanyang mukha ang nakadikit na tiyanak. Sa sobrang haba ng kuko ng halimaw na iyon, nag-iwan ito ng malaking marka ng kalmot sa mukha ni Lolo. Noong maialis na ni Lolo ang tiyanak sa kanyang mukha, ay ibinalibag niya ito. Tumama naman ang tiyanak sa malaking kahoy na ikinahina nito. Ginamit ni Lolo ang pagkakataong iyon upang kapain ang nahulog niyang itak at flashlight. Nang makita na niya ang mga iyon, ay agad siyang dumai sa tiyanak at ilang beses na pinagtatataga iyon. Hindi niya tinigilan ang kanyang sarili na tagain ang tiyanak hanggat hindi na ito gumagalaw. Noong makumpirmang wala ng buhay ang munting halimaw, napabuntong hininga na lamang si Lolo. Buntong hininga na sumisimbolo ng pagkapanalo. Kinuha niya ang daladala niyang tubig sa kanyang bayong at uminom siya bunsod ng uhaw at pagod. Naghanap siya ng halamang gamot sa gubat at may nakita siyang dahon na mainam na pampigil ng dugong tumatagas sa kanyang sugat. Kumuha si Lolo ng ilang dahon at itinapal sa kanyang mga sugat at maraming galos. Ngunit inakala ni Lolo na tapos na ang kalbaryong iyon. Ngunit isang nakakatakot na tagpo ang gumimbal sa kanya nang may nakita siyang aswang at agimatero na nagpapatayan. Ako ang makakakuha ng mutya, bulyaw ng aswang sa agimatero. Makukuha mo lang ang mutya kung mapapatay mo ako, singhal naman ng agimatero. Bakas sa mukha ng dalawang iyon na pursigido talaga ang mga ito na makakuha ng mutya. Nagsimulang maglaban ang dalawa habang si Lolo daw ay nakatago lamang sa masukal na bahagi at pinapanood ang labanan ng dalawa. Nang mga oras na iyon, Kuya Bari, kitang-kita raw ni Lolo ang labanan na naganap sa pagitan ng aswang at isang agimatero. Namangha naman si Lolo sa kanyang nasaksihan dahil ang agimatero ay kahanga-hangang hindi tinatablan ng talim. Dahil makailang beses na itong natamaan ng itak at kuko ng aswang, ngunit hindi man lang ito nasusugatan. Siguro'y dahil iyon sa agimat na mayroon ang taong iyon. Agimat na nakakwintas sa kanyang liig. Ngunit sa kasamaang palad, nakalmot ng aswang ang tali ng kwintas ng kanyang katunggaling agimatero, kaya nahulog ang kanyang agimat. Doon na nagkaroon ng pagkakataon na sunod-sunod na winakwak ng aswang ang tiyan at liig ng agimatero at dinukot ang kanyang lamang loob at walang awang nilantakan
hanggang sa mawalan iyon ng buhay. Tuwang-tuwa naman iyong aswang sa kanyang pagkawagi, saka ito nagpatuloy sa paghahanap ng mutya. Kinabahan naman si Lolo sa kanyang nasaksihan dahil tiyak na siya naman ang sunod na papatayin ng aswang sa oras na malaman nun na naroroon din sa gubat si Lolo. Nag-antay lang si Lolo ng ilang sandali. Matapos makalayo ang aswang, nilapitan ni Lolo ang bangkay ng agimatero. Maswerte siya dahil nakita niya roon ang agimat na nahulog. Mabuti na lamang daw at hindi iyon kinuha ng nakalaban ng may-ari ng agimat. Marahang pinulot ni Lolo ang bigtas na kwintas. Nagulat siya dahil biglang may humawak sa kanyang kamay. Tinignan niya kung sino ang humawak sa kanya. Ito pala yung agimaterong nakahandusay. "Tulungan mo ako!" wika ng agimaterong nanghihina at duguan. Nanlaki ang mata ni Lolo dahil sa naramdamang pagkabigla. Ngunit bumalik sa kapanatagaan ang kanyang loob nang bumitaw sa kanya ang agimatero at tuluyan ding namatay. Agad naman na nagtago si Lolo pabalik sa kasukalan nang marinig niya ang kaluskos ng mga dahon at yabag ng mga paa na tila papalapit sa kanyang direksyon. Nagbalik pala ang aswang upang hanapin at kunin ang agimat. Bakit nawala ang agimat ng lalaking ito? Sino ang kumuha? Dinig ni Lolo na naitanong iyon ng aswang. Yumuko lamang si Lolo sa halamanan dahil lumingon ang aswang sa kanyang direksyon. Paikot-ikot na nagmasid ang aswang sa paligid upang hanapin kung anong nilalang o kung sino ang kumuha sa agimat ng isang agimatero. Bakas naman sa mukha ng aswang ang pagkayamot. Mukhang natutunugan ito na may iba pang tao sa kabuntukang iyon. Marahang umalis si Lolo sa lugar na iyon at lumihis siya ng daan upang patuloy na hanapin ang puno ng sinukuan. Hanggang sa napadpad siya sa isang lugar na ang mga puno ay nakayuko patungo sa isang malaking puno na pinaliligiran ng mga halamang nakayuko. Mukhang nahanap ko na ang sinadya ko sa lugar na ito. Nakangiting usal ni Lolo. Napalingon na lamang siya sa kanyang likuran nang marinig niya ang isang lalaki na biglang nagsalita. Ako ang unang makakakuha ng mutya. Usal ng kaninang aswang na pumatay sa isang agimatero. Marami naman ang sanga ng puno, kaya pwede naman tayong kumuha ng kanya-kanya. Sambit ni Lolo sa tulong pasigaw upang marinig siya ng aswang. Hindi. Gusto kong ako lang ang makakuha ng mutya sa gabing ito upang lumakas ang puwersa naming mga aswang. Wala akong balak na hayaan kang makakuha dahil kalaban namin ang mga katulad ninyong albularyo. Bulyaw ng aswang kay Lolo. Bigla na lang nagkiskisan ang mga pangil nun na labis na ikinatakot ni Lolo. Napalunok si Lolo ng laway dahil sa kanyang kaba. Nakita niya kasi kung papaano nagsihabaan ang kuko ng aswang. Naku, tama nga ang sinasabi ng aking tatay. Maraming elemento ang makikipag-agawan sa akin sa gabing ito. Pasensya ka na, pero hindi ko sasayangin ang pagod ko lalo't nasimulan ko na. Ikinuwintas ni Lolo ang agimat
na mula sa namatay na agimatero. Magsisilbing niya itong kalasag upang hindi siya kaagad magapi ng halimaw. Inilabas din ni Lolo ang kanyang matalas na itak na siyang magsisilbing niyang panlaban sa aswang. Biglang sumunggab ang aswang sa direksyon ni Lolo. Itinaas naman kaagad ni Lolo ang kanyang itak at ikinumpas niya. Ilang beses na pinagkakakalmot at sinubukang dukutin ng aswang ang lamang loob ni Lolo, subalit hindi tumatalab sa katawan ni Lolo ang pangil at kuko ng aswang. Iyon ay dahil sa suot-suot niyang agimat na ikinuwintas ni Lolo. Namumula lang ang balat ni Lolo, subalit hindi ito nasusugatan. Dahil sa nangyaring iyon, marami ng tinamong sugat ang aswang mula sa sunod-sunod na pagtaga naman ni Lolo. Noong manghina ang aswang, kinuha ni Lolo ang kanyang tali na nasa kanyang bayong. Itinali niya ang aswang sa puno ng sinukuan. Habang nakatali ang aswang, ay roon na kumuha si Lolo ng sanga ng puno upang magsilbi niyang mutya. Pagkatapos ay umalis na kaagad siya roon habang ang aswang ay naparalisa at nasunog dahil natamaan ito ng anino ng punong sinukuan noong biglang nagpakita ang liwanag ng bilog na buwan. Kitang-kita daw ni Lolo kung papaano maagnas ang aswang na nakatali doon sa puno ng sinukuan. Bit-bit ang kanyang bayong, agad na tinahak ni Lolo ang daan pabalik sa kanilang bahay. Masaya namang nakabalik si Lolo sa kanilang bahay, bit-bit ang sanga ng sinukuan. Noong putulin niya ang sanga, ay may hugis krus na nakaukit sa kahoy. Pinaritwalan ni Lolo ang kahoy ng sinukuan sa kanyang albularyong ama. At nang ganap na itong naging mutya, ay laking tulong iyon para kay Lolo upang siya ay maging ganap na mahusay na albularyo. Ayon sa aking lolo Kuya Bari, mayroon daw bisa sa panggagamot sa hindi karaniwang karamdaman ang mutya ng sinukuan, kagaya na lamang ng mga sakit na gawa ng hindi nakikita katulad ng sakit na likha ng duwende at engkanto. Palaging kwintas-kwintas ni Lolo ang piraso ng maliliit na kahoy ng sinukuan. Ang sinukuang kahoy ay ginagamit niya bilang agimat o talisman. Nakakapagpagaling ito ng sakit sa tiyan. Ayon pa kay Lolo, sa pamamagitan ng mutya ng sinukuan ay nagagawa niyang magpaamo ng tao. Lumipas ang maraming taon. Napakaraming tao ang natulungan ni Lolo dahil sa taglay nitong galing sa panggagamot. Marami din ang naging ilag sa kanya na mga mambabarang at mangkukulam dahil sa galing ni Lolo na kontrahin ang kanilang ulam at barang. Hanggang sa dumating ang panahon na yumao at nagpaalam na ang kanyang amang albularyo. Dahil na rin siguro Kuya Bari sa katandaan nito. Halos 20 taon na ang nakaraan bago yumao ang aking lolo Kuya Bari. Naikuwento niya ito sa akin kaya naisipan ko ring isalaysay ang kanyang talambuhay sa inyong channel. Isang napakahusay na albularyo at isang napakabait na lolo ang aking lolo Samuel. Siya po ang aking naging inspirasyon magpahanggang ngayon. Kuya Bari, dala-dala ko pa rin ang ipinamana niya sa aking mutya ng kahoy ng sinukuan. Ngunit hindi naman po ako naging albularyo.
Nanatiling nakatago lang po ito sa aming tukador na mag-asawa. Ito po ay nagsilbing proteksyon naming pamilya sa mga masasamang elemento dahil po ayon kay Lolo Samuel, kahit hindi ko raw ito gamitin ay mananatiling isang instrumento ito upang pigilan ang mga kampon ng dilim. Kuya Barry, dito ko na po tatapusin ang kwento ng aking lolo. Sana po mapili niyo po itong basahin sa inyong channel. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Lubos na gumagalang, Aldous. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.